Jangan sili dah. I'm 40 in my right car. Bitches change, yeah, I like I ain't all this. Getting money, nigga, that my man. Hi, kapatid! Hello mga kapatid. Magdungag tagsaging kay gutom no. Tagana og saging siya kay tagana to nagmaluto na ni. Nami ikaw og saging basta ting uwan awa. Basta ang yuta tangan og sili o ginamos para lami atong nagkaon sa saging. Oh, tara, let's go. Ito nang luto. Duha. Atong itulo. Tulo. Lah. Hang naman eh. Tudungagan ba na? Pila to? Tulo to ganina no? Tudungagan na. Hang! Dungagan to tulo. Sa duha tulo. Tudungagan. Wow. Sili. Unom ka sili? Sa dunga pa isa. Dunga to isa. Kanang kinahinugan. Dungagan ito sa. Pero pito. Sili. Suka gamay. Wow! Nangko. Oh, ha? Tagsaging niyo mga kapatid no lamig ikaw mas ating uwa no. Nabais ginamos na perting ang kayo. Wah. Mana magkakaon mama o manghod. Ang papa. Okay lang apil sa video para mauwa man sila. Lami dyan saging no? Lami ba sa kinawat? Lami ba sa kinawat? Kayo ba? Kami kayo kay Hang. Hangot ba? Itong mga naikag, baluto na mo saging karon. Kami kasi uwan ba? No? Ah! One down. One down. Upat ni kabuok. Wala pa ito, pero upat na siya kaya na. Medyo ngit-ngit din no, kay hapon naman. Alas 1 na, stress ga. Dag-om ba? Gigang gauban. Hanga. Ah. 7 ka sili yung ibutang. Dungaga sili ba? Ayun tagam dito ba? Tagam ka sa kahang. Kawalo na ni, kawalo.
Mama na to. Naman. Hindi kayo ba? Two down. Two down. Katulo. Ranghanga. Kung nailain mo kaon ba? Kaon mo ingon sila. Hindi naman siya may patuslog. So, ginamos kay pating hanga. Awa. May ano? Kabuok. Medyo hit-hit na yun, kay direct ba hapon naman. Stress mo nila, 4. Kaya eh? Tsada ba? Tsada? Hindi may saging ng dili ato. Ano, salamat sa hatag sa saging si Juan Kuya Nilo Bernalte. Tagaan mig saging. Sili ko ay Juan. So kanang suka. Ang na dyan. Hold down. 1, 2, 3, 4. Madugang tang isa.
para perfect dyan mga 5 ba. Nga. Ay. Oh. Ah. Itong na yung mga saging na nga dabong pa, hindi na na, putla na na, hindi makakaon na mo. Hindi na may kabalo, hindi mo na pwede kay dabong pa, pwede na na. Na. Sugan na mo ka na. Salamat din hatag sa saging. Si Kuya Nilo Bernalti. Nilo, salamat kay Nilo, yung saging. Kami kayo. Lip na nga. Dahil silid ha. Umawara ito mga kapatid, no? Sa mga baguhan pa lang sa aking YouTube channel, please like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated ka sa susunod na videos ko, kapatid. Busugan na kapatid, lamia kayo. Bye kapatid. Amping tatanan, God bless.